Pasensya na guys, medyo nasunog talaga yung yung sibuyas. Good afternoon guys. So sa ngayon po nandito ako sa bahay namin and magluluto tayo ngayon ng dinuguan. Papakita ko sa inyo kung paano po magluto ng dinuguan. Hindi ako magaling magluto pero I will try my best na pakita sa inyo kung paano magluto ng dinuguan. So pero hindi ako magluluto dito sa bahay namin kundi doon sa kabilang bahay namin. So ang bahay kasi namin dalawa, so dito tsaka doon. So doon sila mama nakatira. So dito ako lang dito mag-isa sa bahay na to. So dito ayan. So dito ako natutulog. Yung kwarto yan. Minsan dito rin. Dito ako natutulog minsan. So ito kasi bagong gawa itong kwarto na to. Nilipat yung pintuan. So ayan guys, so samahan nyo ako guys, magluluto tayo ng dinuguan. So ayun guys, dito tayo magdadaan sa likod, papunta doon sa bahay ng mama ko. So dito tayo dadaan. Ayan, so dito yung likod namin. So dyan ang CR namin, so medyo marumi dito. Wala na rin roof dyan kasi nga nasira yung bagyo. So ayan, pakita ko sa inyo dito. Ayan, so maganda rin yung view ko dito guys. Ayan, so dahil nandyan si Mayon Volcano. So ayan na nga guys. So ayan na nga guys, papunta na tayo sa bahay ng mama ko. So papakita ko lang sa inyo yung bulaklak namin dito. Ayan. So ang bahay ng mama ko ay doon lang. Ayan lang. Sa bahay lang namin siya. Ayan. So pupunta tayo doon para magluto na first isahin nyo yung sibuyas. Ayan. Pangalawa yung bawang. Bawang na yung sumunod. Medyo brown. Ayan, nasobrahan yung pagka-preto ng sibuyas dahil nag-video pa ako. So nasunog yung sibuyas. Pero okay lang yan. Ayan. Susunod natin yung luya yung susunod natin. Ayan. So, luya. And then, isusunod natin yung karne ng baboy. Alright. Karne ng baboy. Haluin nyo lang yan. Ayan. Ganito ang pagluto ng dinuguan. Lagyan natin ng konting suka. Ayan. Ayan, tama na yung suka na yun. Dito may pinapakuluan rin palang balat ng baboy. Ayan. So, ilalagay namin yan bukas sa malunggay or sa ampalaya. Ayan. Ngayon magluto ay si Mami. Ayan. So, ayan guys, medyo nagmamantika-mantika na siya. Pag medyo nagmamantika-mantika na guys, ilalagay natin yung dugo ng baboy. Ayan. So, pasensya na guys, medyo nasunog talaga yung So guys, ito yung dinuguan, dugo ng baboy na ilalagay natin dito sa ginisa natin. Ayan. So, ilalagay lang natin yan lahat dito.
lagay nyo lang dyan. Ayan. So, huwag nyo na yan isama kasi yung mga gatayan. So, ayan. Haluin lang natin siya hanggang sa lumapot siya. Ayan. So, halo lang hanggang sa lumapot yung dugo. So, hahaluin lang natin siya, guys. Ganyan, hanggang sa lumapot. Ayan. So, kahit hindi na daw siya haluin, sabi ng mga ko. Ayan. So, nag-ano na siya, brown na siya. So, ayan. So, dito sa kabila, nagluluto kami ng adobo. Ayan. So, adobong baboy and dinuguang baboy. Ayan. So, ayan guys, hintayin lang natin na lumapot yan. So, pag lumapot na to guys, ilalagay na natin yung gata ng nyog. Ayan. So, ayan na guys, lalagay na ng mama ko yung dugo na may halong gata. Ayan. So, ayan. Halo-haloin natin yan hanggang sa maluto, sabi niya. Or lumapot. So, andyan siya. Hanggang sa lumapot. So, ayan na. So, haluin ko lang guys. Ayan. Hanggang sa lumapot siya. Ayan guys. Ilagyan ng mama ko ng asin. Ayan, asin. So, ganun lang. Haluin lang natin yung haluin. Hanggang sa lumapot siya. Ayan. Kapag brown na siya, pwede na siya. Tapos na yung pagluluto natin. So, haluin nyo lang siya ng haluin na ganyan. Oh. So, ayan guys. Lumalapot na siya. Oh. Nagiging brown na siya. So, ayan, natapon kanina. Kakahalo ko. Ayan. So, dapat dahan-dahan lang para hindi siya natatapon. So, ayan. Nagiging brown na siya guys. Oh. See, sarap. Wow. Dinuguan, bacon. Ayan. So, haluin lang natin ang haluin guys. So, ayan guys, kumukulo na siya. Ayan, madali na. Dadagdagan pa ng suka ng mama kasi medyo konti yung nalagay ko. Ayan. So, alam ko ng mama ko kung anong lasa. Sarap. Anong lasa? Tabang? Tabang. So, matabang. Lalagyan niya pa ng konting asin. Ayan, matabang daw. Ayan, yan. Lagyan mo ko mami. Ayan, so. Guys, so, medyo okay na siya. So, ayan, pagpasensyahan nyo na dahil medyo makalat talaga yung pagluluto ng dinuguan. So, marami dyan habang hinahalo mo siya. So, ayan. Ayan guys. Guys, so ito na nga. Tapos na tayo magluto ng dinuguan. And ito-try po natin yung lasa. Ayan. Ang sarap guys. So, ayan guys. So, yun po ang ating dinuguan. Bicol Special. So, sana nagustuhan nyo guys yung pagluluto ko ng dinuguan. So, dito rin pala yung pusa ko. So, salamat guys. Bye-bye.